Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pangsami isang kaya kulit na nanaw. Si kanong po kapapantagan na niya mamamakin ng imanto si sa na station tayo FM 92 inch Cold Radio. Si ini Manilumba, si sa gyan Tenawada Marulis, ang Abdul Hamid, compound na sa Pacanis Poblacion, Baliwala na Audian Lortina. Mga pangsami yung makman suras tano, si sa gyan na iya programa tano. So kalaliman tayo na programa, manay saulan na sa manayanan ng yung magman, yung kaya Abdul Hamid Broadcasting System, monthly Islamic Seminar. Yes, ulit tayo City ka seminar, sa hanggang ngayon main studio tano, sponsor ng buhay yung kuto ang mga bangsa tano, si sa hanggang Europe, yung matuwa si Kaka Rahma Abdul Hamid, yung matuwa si Kaka Naid sa pangitama kaya Newsan, si sa hanggang Paris, France. Sa mga pro na kapiyan niya katalimuban ng buhay na ialimtan o amaling panaguntaman si Pagpapusuro Pakatiya si Islam si Al-Alim Abul Khair sa kanya ni mababaloy ang programa si isa yung EHP's monthly Islamic Seminar live on air sa kaya na dito College. Sa mga pro na panalang sa naguntaman ng bangsa tano si isa yung Paris sa Kanusan si isa yung social media, yung ito si Haji City Rahma Abdul Hamid, yung ito si Haji City Sineda Abdul Hamid, yung ito mga si sa Dubai, yung ito si Rupaida Habib Abdul Hamid. Kalang-ulangan yun sa mga bangsamis, Imam Lucia sa Saudi Arabia, yung ito si Insira. Yung ito mga bangsa tano atong matanda na mapi ang pamamatinggan si sa yung programa tano live tano sa mga social media na nakalaulamon yun din isang painat kano yun na namamamanaw salam kalilinta da karero gina naman magigan. Sa bro na nasabab sa magandang oras tano na banay mapian na sa mga bangsa tano si di pamakin sa diyan ayan dito sa radio. Pamakalaan nyo sa nga sangkuan ng mga radio tano sa babsay. Nakinutan na yung mala ay panaguntaman na alim tano si Al-Alim Abul Khair bato sa ipaladak no na yung dalag na suara yung si Al-Alim Abul Khair sa tandangan tano sa matano sa mapia pamamakingan. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum jami'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikman suras adi dan yung gaya sa mga itu ang sa ikwa gamatan wa agama Islam pagnintan sa ikwa Allah amma piya akap kesabutirong nagu andang kekuatan orang amanang dewan seisa yang kaya kapulitan dan seisa yang kaya dia. Ada sebabnya na saktan na mga manusia tanu ina din tanu Allah seisa yang kaya dunia nakagi ina din tanu niya na di tanu kalilipatan wajib cir tanu agyang kota kang begal tanu sa iku mga subunya. Inalintan Allah sa isagyang kaya dunia sa ayaki adnan yan bertanu na adin aing bagay niyan bertanu adin ay ibigay niyan bertanu atas tanggungan agyang kuta inibigay niyan bertanu atas tanggungan na kailangan nagupaliw bertanu agyang kuta kang bertanu sa ikotan daya kata tagudanu sa isagyang kaya dunia sa tamampan sa dita dunia tarima. So manusia nak na ubaya buat kapunggan bukan yan sa isagyang punta mga paliwag to wala na sa isagyang punta kasusurot to orasyan sa isagyang punta kapaparu orasyan sa isagyang punta kapakapipi aginuan yan sa isagyang punta mga ulan-ulan aande ni na mga laun ibalas agyang punta simba kadi kakailangan na so ini paliwag tan wala na mapenggelbuktan to sa taman din si ko datang penkapatay da penkada agyang kayan nyawa sa isagyang kaya mga kudentan ikira na aya pakarataon sa ginawa na ano ta mga tawa di managundaman na uga
na andi kibulugyan na miya da so panagutaman yan. Ay ibarat yan, nasisag yan kaya sa gedrektan wag yan kaya ulan-ulan na Ramadan. Amadak lamang at tawa tantuwa din delimakot, tantuwa din manamar sa ikosimba. Orian yan na miya da so Ramadan na miya utong mambuag yan kuta paratiyan yan. Nagumiya da mambuag yan kuta panamar yan. Miya da yan kuta panagutaman yan. Na kailangan nakisiw daw sa ginawa niya. Inong mga day, si isagiyang kutuwa Ramadan, na niyada sa Ramadan na bamiyasalin sa Tuhan, o di na bamiyada sa Tuhan, kasalakawan Tuhan, si isagiyang kutak na uba Ramadan, na kailangan na ipagisi na daw sa ginawa niya kakagiyan, ay sabab yan na andip ka lang niya, giyang kutapan na Maryam. Si isagiyang kuta Ramadan, na ayat Tuhan tanu na suwalla na bakal yemiya de surah Ramadan na kaya sambian mo sa nakawat Tuhan tanu kayo tanu di penamar tanu di penaguntaman na upama kasu manusia na mataguun agyang kutama pi agdagda nagmapi pamikiran na sigurado din ama pemikir yan utong asa isagyang kutuwa Ramadan na ande ni na ayat Tuhan tanu na suwalla na miyada sa Ramadan ka sulidepan agyang na iya 10 agwisa ulan-ulan na ayat na Tuhan tanu na suwalla sama nutong na kagya dema alin sa Tuhan tanu na wajib bertanu paliw gadartan wagyang kuto akidi dayunan tanu sa isagyang kuta panamartanu panagundaman tanu sa ikudi tanu kanggel baga sa ikudi kasuso at yan nagudyang kuta kebubeen yan amang gabo pada penigira na adna tawa penggirawa daan kaki apakah pusa agiyang kaya Ramadan. Giyang kutuwa kapenggiraw niya na daan ka apakah pusa agiyang kaya Ramadan. Na mga riba tutong aande ni nagalabag ka. Aya mana nakagisi ko Ramadan na panggalabag ka. Nakagiyang may puso Ramadan na ande ni nagkasoy kasi isagiyang kutabtag ka. Sama nito na ugito na miya ribet agyang kuta panamarka na aya mala na miya anti ragyang kuta galbeg ka sa iko kyang galbeg ka sa iko ulan-ulan Ramadan. Kailangan na sa isagyang kutuwa panamarka sa iko ulan-ulan Ramadan na mididayon din. Na sa imang mo sa isagyang kuta kyang galbeg ka libatan ka suturog ka libatan ka suwanday ni nagalbeg ka na aya mala na miyagumus ka sa isagyang kuta ulan-ulan Ramadan ka pantag mo sa isagyang kuta so-asoan ka sa ikwala na aya patutter ka na miyada agyang ka ulan-ulan Ramadan na mididayon din agyang kuta panamarka ka andi keda agyang kuta balas ay imbagayr ka wala sa isagyang kuta kyang galbeg ka kenaw bakal miyada so Ramadan na tiga iman tu nakagiyam miyada so Ramadan na kesuya ko sa ikub dadag o din na miyada agyang kaya ulan-ulan Ramadan nag-iipunggulaw lang ko. Inon to, na kailangan na saka manusia na mapagpumagitong kagyang ko tagalbag ka o mabid na isumyara sa rasay kaun Hakiang galbagang kaun si isagyang ko to ulan-ulan Ramadan na urian o kaya buga irong nagtiutong ka sa miya kay sa kakanubunian agyang ko to andin na kaya permasengka. Diyan kaya katatagutan si isagyang kaya dunya na aya kailangan sa iku manusia na namay ng kaiyan agyang ko to tadiyan. To na kagi aya sa babiyan na udin kay ng kaagyang ko to ka nagkapakay diyan ko to akapagindaw ka nasikan yang mawit si isagyang kuta di mapia na andin ni kawitan yang kasi isagyang kuta di mapia nagyang kuta pia namaran ka na miyada udi nagyang kuta pia nagundamanan ka na miya tutong sakyada ang sakit pantag sa miyada agyang kuto amya rasa-rasay kaum galabag nagumiya rasa-rasay kaum asimba si isagyang kuta kaya solda yang kayo ng Ramadan bantang ginabaw si isagyang kaya masatan imanto. Kagyang kaya masatan imanto na masay niya isa kadiyok. O di may ng kaumanusia na ketutong agyang utam yang galbagyan. Ang mga pipiya. Isa kadiyok na kubinasan yang agyang utam yang galbagka simba. Si isagyang kuto aande ni namya kasaulan agyang promasengka. Nagupun giti manggulaw lang. Na miya sigurado din agkirarangitang kawalla. To, na kagya aya sabab yan,
na sukian na rakatan wallah na adna kabayayan rakatan na kailangan nagyan ko to kabayar rakatan wallah na ayat na makwa sa upama kaanday ni nagkasupakian agyan ko to kabayan dan wa ginawa na kailangan agyan ko to kibagatan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mianoy niyan sa hadis qudsiya kadirukun wallah kadiru wallah. Anto na kadiru wallah digin na ibadi ana urid wa anta turid fa in sallamtani ma urid kafaitu laka ma turid wa illa at'abtuka lima turid thumma la yakunu illa ma urid. Anto na pikir wallah urid penak na digin saken na anak kabayakan sabanut to na piyakaw na nuwala anak kabayayan rektan say ko kiadnan yan rektan ay mana na adin akabaya wallah ko kiadnan yan say ko manusia awajib agyan ko takanggil bukan yan pag yun tay mana agyan ko takya giraw niya na uri penakan na anak kabayakan sabanut to na kagya inadintan wallah say sagyan kaya dunia na sukabaya yan na kailangan na manggilbog tanong inuto nagyutay purpose akiad na tanong Allah ang tunaw iyan dini na asabab akiad na tanong Allah akabaya yan aya kabaya yan nagyang kutuwa kapinuno at tanatanuron kasiba tanuron kapagil bakatan sa isagyan kutuwa mga siba sa datar ukyang galbagaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagyan nga na nakabaya wallah na isa mabuabakarnon sa diyon kapunggal bagaw manusia na sabab sa isagyan kutuwa ayaw mabuab kuwa niyan na so kabaya yan. Diyo titig wallah asang nagtigyan na ayaw nakabaya akan kanong o di na ad nakabaya akan apunggal bagniyo na sakano mabuat tig wallah na ande ni na adin akabaya yun. Sa manutong na ayat tinudanong na yung mga day sa isagyan ko to akapagintaw ka. Ako rin pa na wallah. Aya makukuha na sukabaya wallah. Aya kapapasyunutan ko kabaya ka. Nagyan ko ta kabaya wallah. Ang tawaunon ka sukabaya ka. Na ayang kaunutan sa miya supagyan. Nagyan ko ta kabaya wallah. Nagupun dito. Asukabaya wallah na masupak agyan ko to. Bibaya ka sa ayang manggalbag ka. Nagyan ko to sa din sa kabaya ka. Na wajib ka agyan kung takapakatubad kasi wallah. Nagupuong man sa manusia na sukabaya wallah na makaunutong agyan kung takabaya ka na saka mabuhin niya bukor ka aya sa babiyan na inintayo kung agyan kung takabaya ka sa isagyan kung takabaya wallah nagupuong giti manggulaw lang na miya sigurado asar katarimaan wallah agyan kung tagalbag ka na miya kuwang kasukat di budaya sa isagyan kaya dunia na aya malak nakapaguntong sa isa alungan amaw. Fa in sallamtani ma urid kafaitu laka ma turid. Amay tigu wallah. Amay ka hormatan niyo. Sakaw niyo. Galabag niyo. So kabaya ako na tigu wallah. Na itayo ko pakan rekano so kabaya niyo. Dataro mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siran na ayaw pinggil pakiran nagyang puta simba sa ikwallah. Na sokyang galbakairan sa isagyang kuta simba sa ikwallah da sanin-saning yan na miyaylay wallah agyang kuta panamariran na initayo kukiran wallah agyang kuta kabayairan sa isagyang kuta kapagataling umakiran agyang kuta kabayairan na diran din kagagamamimikiran wanda pakapo. Datar yang ibarat nagyang kutuwa mga kawiyagan. Nah, yang kuta mga kawiyagan na nasabab sa isagyang kutong aanday ni nabubaya iran sa ikwallah giyang kuto aanday ni nabubaya iran sa isagyang kuta kabaya kiran wallah na maiilay agyang kuto mga kawiyagan sa ikukapagataling makiran agyang kuta mga rizki wallah aanday ni nadidin kagagamamimikiran wanto na unon ikapakapo niya sa ikumya nga una mga pagdaw nagyang kuto aanday ni na panagundamaniran panamariran sa ikububaya-iran sa ikukabaya wallah na maiilay mambu agyang kuto anday nabdadiran sa titagumbiya agyang kuta kapagintawiran na titagumbiya agyang kuta masairan na ayamala na miya baloy siran aladiwan mabrawatan sa isagyang kuta di ikagil baga sa isagyang kuto anday ni namapya upmanatig wallah o matambang kan o din na ibagakyo
agyang kutwa kabaya akan na urian yan na tigwala na debu ang mapunggulaw la enon tanak yang mapunggulaw la nagyang kutwa kabaya akan ayaw mana amya sabut sa gyang kaya katir wallah sa isa hadis kutsi na apya pending kang gulaw laan so kabaya wallah na pipikirang ka aayad na kekwa nasa usa kabaya yan ka ayay barat yan miya kadagdag ang mga tawa di imrumasay sa ato na ikapakatamok yan. Na urian yan na apya pa na miya katamok sabot si isagyang puta pa na marian ugaid na ande ni na miyang ukit so ande ni na kadnantan o mapuro ang ulumala sa kadagyang puta tamok yan. O di na maanti orang yang puta tamok yan. Aya sabab yan nagyang puta din yan kakwa sa isagyang puta kabaya wallah kaaya kinuan yan nagyang puta kabaya yan. Dataragyang puta miya panutun satu tu lagi yang kita terlalu kataw amama. Lagi yang kita terlalu kataw amama na ande ini na ayah bertajiran nasiran na ana mga sakitiran. Nah, ana mga sakitiran. Yang kita isaw na di merdakaw dunia. Yang kita isaw na kepusalawasian. Yang kita ikatalo na buddha adi pakailan. Sa isa yang kita wakapakan di darah sagiran. Na si Allah so Jibril sa tingin na sungwing kagyang ka na talo katawa mama nasa din sa peniniran na bugan kakiran nasa dumpan sa kabayairan na anday ni napangnin kasiran si umwan Jibril alaihi salatu wassalam agyang kutuwa paganaya mama agyang kutadi merdakaw lumiyan sa berupaan sa manusia nasugya pa kauman yan natigin na pagarian na antunay kabaya ka natingin na aya kabayaan na andi manay kada gyang kaya panyakita gyang kaya di ka perdakaw luah na nas ini po o Jibril agyang kaya ulunian namya desudinian di ka perda natingin na to na pani peda kabaya ka natingin na ikadua kabaya ka na uba ako mupura kuasa tamo mi paguyag-uyag na ini pamangan ni Jibril sa ikwala nabigan Allah sa ande ni natamo kadua miya panutul na bubay amaugat unta sa inawaan mo Jibril na safe man sumiyong sa isagyang ko kay kadua mamaap ka po sa lawasyan natigiyang manaan to na uno niya widakal ka natigiyang nagyang kaya sakitak nasukyan gaw no Jibril na ini po niya manalawas sagyang ko tama manamya da sukap ka po sa lawasyan natigiyang manu Jibril ato na panipad awi dakal ka natigiyang na uba ako bubang ako sa tamo ini pamang nikman o Jibril sa ikukan ng tanong mapuro ang mala sa tamo nabigan Allah agyang kutuwa mama sa ande ni na bubay asapi ikadua miya adoy na bubay amawad asapi inawaan sila man Jibril alaihi salatu wassalam na safe man sumiyong sagyang kutay katalawa mama abuda adi pakailay sa tigiyang mananto na yawidakal ka na tigiyang na diyang kaya diyan kan kapakailay na siya man o Jibril amatan yan na miya kailay na sukya pa kailay niya na tigiyang mananto na panipad awidakal ka na tigiyang na uba ako upakakwa sa tamo ami pagmiyug-miyugakan ini pamang nikman mo Jibril sa ikukan ng tanong mapuro agumala nabigan wallah sabab si ikupang ni Jibril sa bubay akambing ikadua miya panutul na bubay amawgat kambing so ginawaan yan sila so kami ang umating sabab sabigan siran wallah sa tamok na piyakaberakan kira na wallah agiyang kota tamok kira sami ke kawasa sirang sa kagiyang umatidin namin beloy sa umani sa kira na ayaw kawasa sa isagyang kotwa der pairang giyang kotwa miya kakuasa untang na giyang kota der pairang nas kanyang kawasaw giyang kota miya kakuasa sapi sa kamaw tumanggu giyang kota miya kakuasa kambing datarian mambu mi kawasa sa isagyang kotwa der pairang so urian yan na sibuk manu Jibril, sibuk manu kadnan tanong mapuro agumala sa Jibril, sa tingin na tapanging kasirano, ang tawa unon, ikata dumanian, agyang kutang tadiyan, apaka so manalaman. Na ayaw manaping berupa anu Jibril na manusia adik malayalayag, na nasip man sumiyong sa isagyang kutuwa, paganay amama, aaya pa kaasalian, na nadi merdak agyang kayawlunian sa siyalam yan. Nasukya salaman yan nun, na nami ubayron sa Jibril alaihi salatu wassalam sa pitirya na tingin na pagarian na sakan na mawatan ako ipunan na mawatan ako isumuan sakan na tingin na di ako malayalayag na miyalangan suluto akan inwa kong kadig sidika isagyan kaya mga untang ka sa apya subusoy kiguin ko so kaya na daw nagyan ko to mama na ayaw yan tiruyan
Natingin nagyo managyo kaya mga tamu kakan na lang na ikububayaan da ba no ikubun. Nay sila tingin na marata niya kataling makasa e buminitaling maka nagyo kapumang nikaw. Nasukyan gaw Jibril na malunyan ng piya makailat agyang punto abedyan sa muna sa ayab bitiryan na bende manaris kasumama ande ni na ayab jadian na di merda kaulunyan bendes kasumama ayab jadian na deban yang tamu saan na miya kau marka agyulungan yan so sakit ka narakseni pamanikan yan ayab bitiru agyang punto mama na tigyan na diga na ubasak nanan kasak na tigyan na da aba akan sakit sa iko pakasal nagusak na tigyan na ayak ko akan sa isagyan kaya tamo akan nasabot sa iko kaya prasarasa akan kaya panagundamanan nasukyan gaw no Jibril alaihi salatu wassalam na natumyalikod na kagya ko natilikod na miya kagirahikan na nakanamay ka benar agyang kaya kantiro agyang kaya mama ada ba niyan nisisigid sa agyang kaya tamukyan sa apyas ka napakaberakat kau nagyang kaya tamukyan na may manantigyan kabaskan yan nyamukag na panginakan rakapakan budang kasi kuasa diyan nasukyan tadi kudu Jibril alaihi salatu wassalam na miya matay sulangon o anday ni nakuntanian sa mindudsi sa giyang punto akap kelaklakian sa raks anday ni nakumya suiron agiyang punto magagdamyan adik mandi merda kaulungnya so urian yan nasimuan yang managyang punto ikan bu mama sa datar din agyang punto rupaan upaganay niya nakiasong si isagyang punto paganay amama nakagyang na makaumon sa Jibril alaihi salatu wassalam na siya lamyan nasukya sa laman yan na miya kasambagagyang punto mama na namiw bayron sa Jibril alaihi salatu wassalam ang bubarupaan sa manusia sa aya pintir yan nagtingin na pagarya na sa namawatan ako'y punan namawatan ako'y sumuan sa nagtingin na mama ading malayalayag amyalangan suluto yan so iman to tigyan na si ako kaya pangtagisagyang kaya darba ka sa pangdinakan raka inwa kong kadibsid ka isagyang kaya tamok kagyang kaya mga sapi ka sa kasabapan sa makakuda o di na makapeloto ako rin ang tigyan sa isagyang kanan ande na sumuanakan sa apya sumusoy kagud ko na ayak manamiyang tiro agyang utama manatigin agyang kaya tamok akan nadabah nung ipkagud kana ko na ka na ipkabubayaan na isinatigin na marata ayaw mo minitaling umangkaw nagyang kapumang nikaw so diyan gaw no Jibril alaihi salatu wassalam na piya makailat yan agyang punto abedadian sa muna sa aya pitir yan natigin na bende manari sa kasumama aya pakasalian na dimerdang aya pakasalian na tupos sa lawasian bende sa kasumama ada tamukyan aanda miya kataling marka aande ni na mama abiulungan niyan so sakit ka saragseni pamangnikan yan na aya ko na pintir agyang punto mama natigin na ubasak nanan kasak natigyan na aya pakasanakan na den na banyan sakit sa aya pada tigyan nagyan kaya tamukakan na ayak yaku akan nasabot si ikokyan di rumah saya kan pira sarasayanakan summan sukyan gaw no Jibril alaihi salatu wassalam nakagyan tilikod na natigyan na harikan na nakan na amay kabagyan kaya katiro amama na dito ayak yaku anyan si ikotamukyan nasabot si ikopanamarian napakamberakat kaun sa tamukyan na amay manatigyan kabaskan yan namyamukag na pagtinakan rakapakan budang kasi ikwasalian chokon suktiagan at o Jibril alaihi salatu wassalam na miyamantay man agyang kuto amang nasapiyan sa mindud si ikwasalian amama abkapos ang day ni nalawasyan sama na to na upama kapag inayaw to nagyuto sumangan tao aaya mo kinwairan na sukabayaran yang kutuwa miya adoy tanwa dua mama na aya mo kinwairan na sukabayaran deran ko asukabaya wallah di tanong katawan agyam sagyang na yakatatagutan sa isagyang kaya dunia na waya uno titan na sukabaya wallah na iteyo kupian rektan agyam kutuwa kabayatan yang kutuwa dua katawa mama na sabat si isagyang kutu aderan uno ti sukabaya wallah mimaligid siran dairan andene na kata dunia giyang punta pakasadiran na giyang punta jadiran nagiti sabab adairan simba suwalla desiran makaswa manalamat na piyakan dutsiran wallah si isagyang punta asadiran andene na di siran ikakagwida nagunda bakiran magubay ka sabab si isagyang punta panyakin tinang so urian yan
na sumiyong nagkuman so Jibril alayhi salatu wassalam sa isagyang putay katalawa mama aya pakaasalian aya pakasalagyan putay katalawa mama na buddha di bakailay sa sialamian so kagi ako masalam mo Jibril alayhi salatu wassalam na namiw bayron so Jibril alayhi salatu wassalam sa tunay pintir yan tigin na pagariyan na sang nagtigin na mawatan ako'y punan na mawatan ako'y sumuan sang nagtigyan na miyalangan sa luto akan na iman to tigyan na dedin aba akan luto ayat tigyan na minitaling makurka na ubang kalu-kalu tigyan na kasidig ka anakong ka sa giyang kaya mga kambing ka sa kasabab pa na tigyan sa makakanaw nagumakapiluto ako rin tigyan sa miyaptakan sa giyang kanan asumuan ako so kung sukyan do agyang po ito ikatalawa mama na ato na ipitir yan hindi na pagariyan sa ikuda akong pagkasumbaga sa isang yan ka na nakapumanganin kaun sa ayang pumanganin kaun na sumaratao nadanakan sa katig na panitulan sa iku kapakabdadan sa natigin na mama ayaw pakaasalian na di bakailan miya kay sa tigin na anuman naad na miya kataling umarakan na mama biyulungan niya agyang kaya ande ni nasakita agyang kaya di kan kapagano siya po niya na mata ko na miya kay layak na sorry niya nagtigil na ini pamang niya ko niya man sa tamo na bigan ako wallah sa tamo sabab si upang niniyan sa giyang kai ami kedakadakal ang mga kambing agubiyang kaya nangon atamu ka giyang kaya tigil atamu ka kan apilay ka na matagrak na iitatadin ayat tigi na kirkun na sukad na nakan so Allah lakad ya tigi na matagrak na iitatadin na aya patutrak na tigian na so makakakailangan nun na bibgayak no na iman to tigian na miya kataling makakakailangan ka na wajib agyan ko takibgang kurkaw iman to tigian na kagyan miya kataling maka na ayat tigian ande ni na kisubagakan ka na ilayang kaagyan kanan ang mga kambing na sa din sa kebubayaan kau na ayang kakuwaan diyan kan nakatigyan bagay imarataon kau babadin kasudi na katigyan o kitamok sa isagyang kayatamo na di kan nakapnatigyan daksan wandi ni na ay kadaklakuan kau sa ayat tigyan na mapiyak nasad na tigyan sa mapkailangan kau sa isagyang kaya di ka di kapleleg na pakaw no tangkapan sa sad na tigyan sa kailangan ka nakuha ang kau so kaya nagaw no Jibril alayhi salatu wassalam na tumiyalikod na kagya ko na tilikod na namya kagirohay ka na napakaberakatan kasagyang kaya mama agyang kaya tamukyan kas kanyang buo imata umanalaman akyat na dimanian agyang kuto pakasalian na sukon-sukya tali kudu Jibril alaihi salatu wassalam na ini uman wallah si sagyang kutua patimuntamukan agyang kutua mama so patimuntamukan upaganay amama na ini uman yan umpan so patimuntamukan agyang kutua ikan buah ande nina mama yun kay mana agyang kutua katir wallah si sa hadis kudsi adigyan na fa in sallamtani ma urid kafaitu laka ma turid upama kakurmatan yung sukabayaan na itiyo ko pa kan kanu sukabaya yung sama na to nagyang ko to mama na kagyasyaw niyan agyang ko to pamamagayan nun ay nibgayron o wala kakiyat dadman yan agyang ko to abdadiyan na ini tayo ko po naman wala ay nibgay niyan nun agyang ko to sa din sa kabayaan atamu kasabab si isagyang ko to kaltaon niyan nag-ande ni na adin atad miyan na upman natig wala wande ni na taliku dini wa mana na dini yung gan magagian ko to kabayakan na pipikiran niyo ada mapugulaw la ay nun tabu sa kabayakan di man nagyan ko to dua ka taw amama na isan na kabayairan nagyan ko to kapakatang kira na aya karinaw ne na mga desiran ng sidika kakagya inanugunan nirang ubabinin kalabati agyang puto ang tayran di nagyang puto sa piran na ayaw kinwairang na so kabaya iran ang ginawa sa dayran ko agyang puto kabaya o Allah na ayaw mo po may resulta niyan
Nakagi dairan kuwa agian kota kabaya wallah na nadiran katawan na ayam buah gendu dan nasabusa kabaya wallah. So ayam yang gulau lairan na miyakan dunciran si isagian kota asaliran na tanto kumasakit na gutan to amargen agian kota ayakiyaw na aniran nakapipia ginawa na urian yang na ayakiyaw singan kiran nagian kota aawida akal kasabab si isagian kota kia da utang kiran na ayam mana nagian kota kia kiran sapan yakin adik siran ke kaguda usalakaw bisalakaw. Diyan mana diyan kutuway katanwa mama. Ayaw pa kasalian na muda di pakailan. Nasabat siya sa giyang kutong ayaw din ang kinwan yan na sukabaya wallah. Ayaw maana nakagiya isa kabaya wallah nagyang kutuwa kapamagay kaginawa. Nagyan tayo sabab adun din makaroon. Kakelbati si isagyang kota tamukian sa taman sa ayah sewa agyang kota mama na pipila pala diyan agyang kota tamuk sa ayah pitir yan sa depan sama kailangan kau napakaunutang ka na anto na inyang gulaw lang na ayah kinwaw Allah nagyang kutwa ande ni na kabaya agyang kutwa mama sa ini tayo kupun wallah agyang kutong aande ni na kabaya yan sa ini umanon wallah agyang kutwa patimutangukan upaganay mama nagugyang kutwa ikadua mama inuto na kagiya sabab sa agyang kutwa kataon yang manalamat na dairan maran dairan maron agyang kutwa anday na kabaya iran aginawa sa ayan amyakwa na agyang kutwa kabaya o Allah. Diyan kaya katatagutan sa isagyang kaya dunia. Berpira-piray mga tao amiyan naman miyan naguntaman minggalabag sa biglas ya kang galabag ugaid na daw sampay wallah. Kaya sagyang kutwa aktayan enoto nakagiya papasa din wallah agyang kutwa ukuran yan nagyang kutwa kapapasa daw Allah sa isagyang kutwa ukuran yan na diniyang katawan nagyaya buarkian nagya kapenggelbegan yan okay na suwallah na anday na sekanyan emi masati isagyang kutwa magpenggulaw manusia sa isagyang kaya katatabiyan sa isagyang kaya dunia gyan kaya katatabiyan sa isagyang kaya dunia na darpa ini yang penggelbekan sa mga pipia darpa ini yang penggelbekan sa simbol darpa ini yang penggelbekan sa ikong mga paliugat wallah ini paliugat yan naktan nagupuun dan masupak agyang kutwa mga panduan wallah aditan manggelebeg agyang kutwa mga paliugat yan na sigu-sigurado din ang makapagbuman tanong nagusigu-sigurado din ang makapasundin tanong sa ikorian kapamatay tanong ayaw inunakan na antid ni kapataytan na ditanu din pakanduci sa giyang kaya dunia sabetan ng mapenggalbag agyang kuto aanday na mga paliwat wallah na kagiya ditanu kegagawatan ng makanduci sa giyang kaya dunia na ayak kailangan tertanong nagyang kuto kaggalbagatan sa isa giyang kuto mga paliwat wallah sa iko anday ni nader ketang pakataling maagyang kuto kapatay so Umar bin Abdul Aziz na ayakat tiruyan na tigyan na al-amwatu mahbusuna fi kuburihim nadimuna ala ma farraqu wal ahya'u fi dunya yaqtatiluna ala ma dama alayhi ahlul kubur fala haula'i illa haula'i yarji'un wala haula'i bihaula'i mu'tabirun. Andun ay katiru Umar bin Abdul Aziz al-amwatu mahbusuna fi kuburihim suwat tigyan sumyamatay nakatatangkalan sirang sa iku mga kuburiran naman nagyang mo to akadtero yaki niya Umar bin Abdul Aziz so kung sumyamatay nakatano ibunid sa iku miyaw na naimanto nakatatangkalan sirang sa iku mga kuburiran ay pandupat kasi isagyang kanan akubur nah upama kada may preparadong ka akabaya wallah aku pakai aandai ni nama kau berkasih sagian kanan aku bur. Upama kada simbol kasih wallah. Kaya tangkalang kasagian kanan adar pa amya kalibulibutang. Kaya seletang kasih sagian kanan adar pa ada berkaum pekauku. Kaya seletang kasih sagian kanan adar pa ada berkaum pekatabang. Mang nikah satabang nada berkapatabang, mang nikah saubuk nada berkapatabang kudatar ka manusia. Enun tabusa kabaya wallah nang diut tubuh iperkau perkau sesagiyang kutwa kaketan kukasan. Na ayak yau sarang yakini ayakat terun yakini Umar bin Abdul Aziz
na naso manusia na anday kapatay niyan aminabang amatago si sagyang kanan ang kuburian na kaya tangkalan sa dinilbakan si sagyang kaya anday na niya. Diyan ka na nagtigil na mga tao akatatangkalan si sagyang kanan ang mga kuburian na di mo na ala mafarrato na ayab dadiran na diran misendit na diran misendit agiyang kuto adairan na minggalbak si sagyang kaya katatagiran sa dunia asing ba. Ayaw mana na sa mga tao si sagyang kanan na kubur na disiran sendit. Nah, ayam ni alay sa kita bandiran mantirun na qala rabbir ji'auni la'alli a'mala salihan kad nanakan napakan dudakung kasi sagyang kaya dunia. Nah, sama na ito nag-YouTube si Dimang Gulolo kad nanakan napakan dudakung kasi sagyang kaya dunia kang gelebekaku din sa mga pipiak mga uri penwallah. Nah, si sagyang kaya katatago kasi sagyang kaya dunia na kailangan na makang gelebek ka sa mapiak. Inoto mga pipiak nakagiaya sa papian na sumangat tao si sagyang kanan akubur suwandini na miyamatay si sagyang kanan akubur at katatangkalan sinanong nadiran man dingan agumapagpumang niran si wallah ama kakasusiran si sagyang kaya dunia na ipandipat ka asaka aaduk penade ni nanyawannya ay pandipat ka sa amya rasa-rasay kailangan na biya rasa-rasay kasi kung lalulan Ramadan niya nambayang kasi kung mga kagagawi sa qiyamul lail niya muwasa kasi udi na mga tao si sagyang kaya niya na ayaw mo digi na betadiran na diiran ng pulangan ayaw maana na diiran didawaan. So di misendit ko mga tao sa isagyang kanan akubur. Ay mana na makakalidong. Kaso kung sumangan tao sa isagyang kanan akubur, miyamatay sa isagyang kanan akubur katatangkalan siran na diran misendit agyang ko sa aya kapagpuman ko niyan na sabot sa isagyang kutuang tamo. Perang-perang adin galabakan umanisa sa aya kutuwa sabab nagyang kutuwa kakuan yan sa isagyang kutuang tamo. Nagyang kutuwa di kapulang sa isagyang kutuwa patimuntamukan na isaw na anday ni na kaya kuan yan. Nagupur niya kay betad o manusia na siguradan ang makapesendit sa kanyang anday kapatay niyan sa isagyang kanan akuburian. Nah, ikadua kung tuwa ayad na katawing kau ng tantong ang pangapi ang ginoong ka. Na nagyang kung tuwa de tantong na inuiran ito di gulaw la kakagiyang aya sa bapira aya sa bapian nagyang kung tuwa kapipikirairan sa kakuiran sa isagyang kung tuwa kadan. Ang nakitong kang aandi ni na api ang oras siran amia ilang adairan minggalabag sa isagyang kutuwa ikasuso at wallah nagugiyang kutuwa adairan minggalabag sa isagyang kutuwa mga pipya at kububayaan wallah. Yun. So kung sa mga wiyag-wiyag sa isagyang kaya dunia na ayaw betadiran at Tigo Umar bin Abdul Aziz na diirang pulangan at isagyang kutuwa mga simba pipla sa ikasuso at wallah. Okay. Na aya awi na akal na suwande ni nakadnantan wa maburu agumala na kena uban yan pangakasuya sa mga tao akatatangkalan sirang sagyang kanan aku buriran sa isa tigina laula akhartani ila ajalin karib ubabukisig so ande ni na umurami ubabukisig sa miya kay ito faasadda kawa akong minasalihin kabaloy na nagdigi na ginawa ko manidika ko na kabaloy na ginawa ko mapaparat niya sa iko Allah ay man na pugalbag sa mga pipya ugay ada sirang permamatay na ada sirang makakuha sa tuma sa iko miyamatay kira ay mana napiya ka mga sa Tigo Umar bin Abdul Aziz aso mga uyag-uyag sa isagyang kutamian tayo sa isagyang kutuwa ande nakyapatay niya di ba mamu giyang kayo man akapatay na kesanaan na iya tumaw manusia sa ginawa niya miyan tayo si pagarin ka miyan tayo si bulayong ka miyan tayo si masimpag ka miyan tayo si siringan ka na ayaw patokter ka na makakuha ka panagod ka manakan ay kala asimbakan ama pumagitong sa iko kakendag akan sa isagyang kanan akubo ay kala andini na miyang galbakakan aluto akan sa isagyang kanan nakaketang maniron
na ayak kiumanon na kepakaya gumpitang kaagiyang kanan alumpa sa isagyang puto aande ni na dar kakasuat o kanan tanaw mapuruag mana kepakaya gumpitang kaniyan kepakaya ande ni na seksa ang kaniyan sa isagyang kanan akubur na nagupuman seka aande ni na berkau na nagupunga di kali mo na miya sigur-sigur aduden agiyang kutua kalibutan agiyang kanan akubur na ande ni na kegedam kasi sagiyang kutua kagedam hukum uli nagyang kanan akubur na daabang kaun mga igaan daabang kaun mga catering na napipikiran sumya matay kiran uli nabkailairan suwanday ni na perlebeng abkentang si isagyang kanan ama kuburiran na dasiran unden makakuasa tuman sa isagyang kutua kapkailairan asiran na disiran makapembelingan sa isagyang kaya dunia ayaw mana nakagidin nung kita abatan makapembelingan sa isagyang kaya dunia na ayaw patut terketanu nagyang kepakaprigia ayaw sabab yang nada abar kapekaudo naguda abar kapekatabang sesagyang kota kaketabuka sesagyang kanan aku buka yang kaya masuk kalimatong na ayak kailangan nagtanong nagyang bertanong sesagyang kaya pakatan mo magyang kaya ulan Ramadan sa di patut ibatan umailang kakanugunian di patut ibatan umatutong kakanugunian agyang kota miara sa itanurong pindah rumah saya adi tenunian pekadang panasan di tenunian ande ni na pekaron dan seisagian kaya kata tegudan seisagian kaya dunia kata mampen sasu manusia na mapapadalamun agian kaya niawanian na adin dan alam beresan absusukan agian kota karomanian amama na antunay dinian diteroon seisagian kota kaplalakaw niyan tiginahay karumaku na melalakaw kay ni kapsusukat ka nakasagian kaya dunia unggoy datigian na dia mikat tiger swande ni nakayaw o apoy si ipunaraka jahannam ayaw mana na inunia no tumitiru asya ketigriran unggoy na dirang ketiger agyang koto kayaw si ipunaraka jahannam ayaw sabab yan nagyang kayaw naraka jahannam natanto madakal akia pamagusayaw sa isa Quran nagutanto madakal akia pamagusayaw sa ikong mga hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ikong mga tutulanon kung kardinian na gusto kasakitian isa amia adoy sa isa giyang kanan utabutan manusia na manutan man itong pamimikiran na inugiyang kuta sa katawabay apat sa ikong salafus salih na ayar kiyang na ketigram yan tigyan gusto mga pamilya ka so kaya karden omos sa isagyang kaya dunia ugay na dia migat tigar swande ni na apoy sa iko naraka jahannam kakagya manusia na para sa iko alungan niyan amawri na ayamana na tatarima aniran agyang kaya dunia na disiran ketatap nagudisiran ladayon sa katano sa isagyang kaya katatagutan sa isagyang kaya dunia na ayamang kailangan rakatano naguaya importante rakatano nagyang kutwa mantari-mantano agyang kaya dunia na mabubasukap begintawiron na kagyo mabubasukap begintawiron na mga manusia tanway na dintan wallah sa ayak kaya kutwa kapunggal bukatan sa iko mga paliwat yan dantar agyang kutwa mga sigbasir kanyan marayag sa isa agyang kutwa kaya aluyaw na wallah sa isang Quran ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun daa ay niyadinakan sa iku mga jin naguda ay niyadinakan sa iku mga manusia inunta so kasibairan sa irang nandig wallah ayam niya sabutero nagsibaran sa wallah sa iku katatagutan sa isagyang kaya dunia na kagiyam sibaran sa wallah na ayak kailangan na so sibaran sa iku wallah na hindi niyang galbagtan na masiyap tanong dito maantior nagudita no manuron na mapagdadalag tano sa dita no mabinasa masyap tano sa dita no matutong nagumisip payat tano sa isagyang puta kapangataling maratano kapatay sa isagyang puto uriang ukatirimaan niya tano balasang ka no wallah sa madaglamang piyang pelinitan no sa wallah agyang daya kaya pangambubugay tano sa mga ito at wan
Nakintung sa pagkaupo pertanong sa ikoorian ko kapamanday tanong sa di madagyan ko tabalasyan balasakan Allah sa madang lamapya sa isagyang kayaan din na oras nagubalasan yan mampu sa madang lamapya agyang kaya mga pagaritanong aayakat tiblian nagyang kaya agyang ko to ang mga pipi agar bang nagugyang ko tayo kasusuan terkatang wallah penintang mabusi ko Allah aande ni nanam yang kuatan siya mga dewan ang mga ito si sagyang kaya kaya pakapagugaytan mo sa makapatauras udi na mapuntok aande ni na mga wasiat mga muhadara balasakan Allah sa mandak lamapya alam katu mamakinan wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu na lumiyamap sa mga pakaisir na sabatin na mga pakaisir yun nakapakaisir na ipakaisir si sagyan na iaalimtan sama niya na hajian sa kada pakaisir Allah so kumbaga ang sa pagkuha nana ay na pang dirawa ay kino kan dahil ay akan dito tiyan mo kami dito akan nana na kaya kan dito tiyan mo ka ubal ka mapetsi sagyang butuan siya mana na ubal nagbuo apian yang kinuha asar ka diskay mo ubal ka kuha api ibarat na butuan ka nabutuin ka din sa din nagkuhan ka apa mamagayan sa aya ibutong ka na ikhlas sa ginawang ka kaang ka makakuha sa balas nanahat man na no Bismillahirrahmanirrahim da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syariatik fawattaqillahumma rabitataha wa addim widdaha wa ahdiha subulaha wamla'aha binurika alladhi la yahmu washrah suduraha bi baitil iman bi wa jamilu tawakkuli alaik wa akhiha bi ma'rifatik wa amsa Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah insyaallah pangibitan ng kanabog mga gira mga monthly Islamic seminar